Yan ang sabitan ni Papa ng plato. Sa bundok. Ito baso, oh. Ganyan si Papa kasinop sa bundok. Nilalagay niya yung mga plato, oh. May free ka ng ano, may atip ka na, may lagayan ka pa ng plato, oh, baso. Para hindi madumihan. Diyan ko tak magkarigot sa mainit. Kasi dyan pinapausukan ang kupra namin. May duyan pa si Papa, oh. Oh, duyan. May payong kung para di siya mabasa. So, kumplito pala dito si Papa. May trapal. Ayan, ang trapal niya, oh. Wag lang nakawin. Sayang ang trapal. Ito kasi dinadaanan papunta sa falls. Tara na, ma. Maligo na tayo sa falls, ma. Ayun yung anak ko nagmamaktol na. Kanina pa. Basta kapinan sisig ang tabi-tabi. Ayan na sa nyog. O, dinaki na yung nyog. Taapi itong tatsan. Ito na yung nyog namin. Para dadaan kami dito pag uwi. Sus, ang ganda pakinggan ng mga duli-duli. Wow! Ito ang nyugan ni Lolo. Hacienda di Lolo John. Magayunon matiunang duli-duli, ma. Ayan. Teka lang at kukunin ko. Eto mga kadayot, oh. Ang gandang lubi-lubi. Dito sa bundok namin. Ayan, kukunin ko. Ilapag ko muna to mga kadayot. Yan, kukunin ko na sa mga kadayot. Walang taga-video. Ang hirap. Walang taga-video. Yeah! Sariling sikap. Ayan, sariling sikap. Nakuha ko na. Ayun, mayroon pa sa kabila. Andun, oh. Dito ko to lalagay. Wait lang, hanap tayo ng lagay ng camera. Ito na. Ayan mga kadayot, hanggang sa makaabot kami dun sa falls, sa Nasipit Falls. Ayan. Kada dinadaanan, kinukuha ko pag may nakikita ko ng lubi-lubi para may gulay tayo pa uwi. Double purpose ang pagpunta namin dito sa falls. Sinihingal na ako kasi hindi nasanay. Matagal na ako nakapag-vlog dito eh. Matagal na yung last na vlog ko dito sa falls. Dito to sa Nasipit Falls. Yeah. Sumisigaw yung anak ko. Ang dami pa daw dun sa unahan. Sige na. Mauna ka na, nak. Ako kasi, pahinto-hinto kasi kinukuha ko yung mga nakikita kong lubi-lubi. O, diba? Ganun mga kaadayot dito sa probinsya. May free swimming ka na, may ligo ka na, nakapagligo ka na, nakapag-relax ka na, meron ka pang free gulay pag uwi mo. Kailangan lang matyaga kang kumuha. So, ito na mga kaadayot ko, ang aking nakuha, oh. Yan, hindi lang siya lubi-lubi, meron din siyang pako. Ayan, ang fresh ng pako, oh. Yun ang kagandahan dito sa probinsya. O, diba? Ang fresh ng gulay. Sariwang-siriwa ang mga gulay. Ayan, ang ganda. Naririnig nyo ba yung naririnig ko? So, ayan mga kadayot. Ang aking mga nakuhang sariwang pako at lubi-lubi. Pupunta na ako doon. Sigaw ng sigaw yung anak ko. Ayan, ang ganda ng mga anahaw. Anahaw. Iyo! Iyo, matubigon. Dahil na pagkaon sa inyo, grabe naman ito. Ganda ng pako, oh. Sariwang pako.
Ang ganda ng mga pako. Bili. Ang ganda pakinggan ng mga duli-duli ang tawag sa amin. Ewan ko ba sa sa Tagalog. Di ko alam kung anong tawag sa Tagalog. Duli-duli. Duli-duli. Summer lang yan lumalabas mga kaadayot na duli-duli. Pagka tag-ulan, wala kang maririnig na ganyan. Pag summer, ang dami. Ganda ng panahon.